ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Mahirap ba maging Grab driver? Graduate po ako ng K-12. Qualified ba ako para maging call center agent? Meron bang insurance ang mga angkas driver at passenger nito? Usapang Trabaho. Sasagutin ang pagdapak sa inyong mga tumpak na tanong. Usapang Trabaho. Isang programa na ang sentro ng diskusyon ay ang iba't ibang propesyon. Malayo man kayo sa kanilang katayuan, pero meron kang matututunan sa Usapang Trabaho. At kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, ito ang programang swak na swak para sa iyo. Dahil may mga job openings mula domestic hanggang abroad, ang ibabahagi namin sa inyo. Usapang Trabaho. Kasamang dalawang masisipag sa pagbibigay ng trabaho, Boss Rod Marcelino at Boss Ramcy Tirona. Usapang Trabaho. Basta trabaho, tutog na, araw-araw. Sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. At isang magandang umaga sa ating lahat na mga nakikinig ngayon. Isang mapagpalang araw ng Martes, February 4, 2020. At ako po ang inyong mga kasama muna ngayong araw na ito. Ako po ang inyong Radyoman Ramcy Tirona. How's everybody doing? Sana po kayo po ay naghahanap na ng magiging trabaho dahil syempre, ang hirap pag walang trabaho. Ang hirap pag tayo'y nag-aabang-abang ng mga oportunidad. Pero dito sa aming programa, wala kaming ibang gagawin kundi ang bigyan kayo ng magandang trabaho dito sa pamamagitan ng ating programang Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan sa Usapang Trabaho. Trabaho lang, walang personalan. Okay, so simulan na natin ang pagbibigay ng mga oportunidad at ngayon ay meron tayong mga kausap na magbibigay ng oportunidad sa ating mga kababayan. At syempre, kung oportunidad din lang naman ang pag-uusapan, yan ang hatid ng ating programa. Dahil syempre sa mga nag-aabang ng trabaho, kung wala kayong mapaghanapan ng trabaho, magpunta na po kayo dito, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Nasa tapat lang po kami ng MRT Guadalupe at bibigyan namin kayo ng pagkakataon na kayo'y magkaroon ng trabaho dahil you deserve to have a decent job na hinahanap ninyo. Sa panahon ngayon, napakahirap po maghanap ng trabaho. Marami ang namumblema na, paano ba ako magkakaroon ng trabaho? Paano ba ako makakahanap ng disenteng trabaho? Yung magbabayad sa akin ng tama. Yung trabahong lahat ng benepisyong kailangan ko, matatanggap ko. Isa yan sa laging pinoproblema ng ating mga kababayan Napapansin ko lang, merong mga iba nagrereklamo dito na hindi raw nababayaran yung ganito, nababayaran yung mga ganyan nila. Pero thank God na nandito tayo with our partners from PESO, our partners from the local offices or local government units na talaga namang handang magbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. At isa na nga sa ating mga kakwentuhan ngayon, as always, ang isa sa mga suki natin dito sa ating programa, walang iba kundi si Sir Alfred Agustin ng LED Management. Sir Alfred, welcome back sa ating programa. Kamusta na kayo, sir? Ay sir, ayun, okay lang po. Okay. Balita ko may bago raw sa LED Management Ano ba itong bagong ito, sir? Opo, may bago po tayo. Actually sir, bukas magkakaroon po tayo ng local recruitment activity diyan sa lugar ng Olonga po. Okay. So tayo'y magtutungo ng norte. Yes po, norte. Okay. North Luzon. Para po doon sa mga kababayan po nating naghahanap ng trabaho diyan sa province area. Okay. So sir, ano-ano po ba yung mga maaaring maging trabaho ng ating mga kababayan dun sa inyong local recruitment na gagawin? Bukas na to, no, sir? Yes po, bukas na po ito. Okay. Ano-ano? Bukas po, nasa Peso Olonga po sa City Hall po. Okay, sige. Whole day po yan. And then yung mga in-offer po natin dito mga positions is mga sales position. Especially the sales support staff for mobile phones. Ito yung mga na-assign po sa mga SM malls. So kung saan po kayo malapit, doon po tayo i-assign. Pero if ever man, may mga SM po kami mga available if
you're willing to assign anywhere in the Philippines. So, Okay. bali bukas, nasa Olonga po kami. And then, yung mga tao po ma-hire po namin dyan, possible na ma-assign dyan sa area na yan or Metro Manila. If willing sila. Okay. Siyempre, sir, eto gusto ko malaman kasi parang before na pag-uusapan natin na kapag si lead management ang nagbigay ng trabaho, especially kapag galing pa pag probinsya, yung rate. Apo. Kamusta ang rate natin dito? Yun. Ito na po, ang kinagandahan din dito, sir. Ang rate po natin dito is 537 Manila rate kahit nasa province area tayo. Basta Okay. willing sila ma-assign anywhere in the Philippines with or without experience. Ang rate natin dito is Manila rate. At saka plus, yung kapag meron tayong nabenta or malaki yung nabenta natin doon sa shop na yun, bukod pa doon yung rate, daily rate natin, inatanggapin pa tayong incentive. Okay. So, uulitin natin 537 ang rate para Yes, doon sa mga maha-hire. Anywhere in the Philippines po ito. Manila Yes, po. rate ang rate na binibigay ng lead management. So, Yes, po. kung ikaw ay namumblema na, baka mamaya, provincial rate. O eto, nilinaw na po ni Sir Alfred na ang rate ay Metro Manila rate. At ang maganda pa dito, sir, kung hindi ako nagkakamali, meron pa tayong mga incentives na matatanggap depende po. sa sales. Yes po, yes po. Okay. Gaano po ba, sir, karami ang inyong job openings dyan sa sales? Marami, sir. Marami po kaming openings ito. Kailangan naming maka-hire on the spot ng mga nasa siguro 100 plus, ganyan, 500, ganun. Basta marami po. Ganong kadami? Yes po. Okay, ayos to. So ipapaalala lang natin sa mga tagapakinig natin sa Olongapo City Hall. Nandun Yes, po. po at sila po ay nangangailangan ng mga sales, no? Sales, tama, no, sir? Yung support position po. Okay, sales support position. Don't be the last na makakaalam ng balitang ito. Baka pagsisihan ninyo. Dahil sayang, Metro Manila rate at ang maganda pa dito, meron pang mga incentives kung maganda ang sales na gagawin ninyo. Okay. So, simula what time kayo doon, sir? Din po nito, sir, linawin ko din po, ito po ay regular position. Hindi po siya project, hindi siya seasonal. Regular positions po ito. Okay. Sige. So, sir, again, pakiimbitahan po lahat ng mga tagapakinig natin, especially yung mga taga-Olonga po na nagnanais na magkaroon ng trabaho. Okay po. Ang lead management ay pupunta po dyan sa Olongapo City. Magkakaroon po ng local recruitment activity dyan po sa Peso Olonga po. Dyan po sa City Hall. Bali, nasa ground floor lang po kami sa may Olongapo City Hall. And then look for Sir Joshua and Ma'am Grace. And then mag-start po tayo from 8 a.m. to 3 p.m. So bali ang mga openings po natin dito is more on sales support staff positions for mobile phones. Yung mga qualifications po natin dito, male or female naman siya, at least high school graduate, with or without experience, basta willing kang ma-assign anywhere in the Philippines. And then, ino-offer po natin dito is Manila rate. Kahit nasa province area po tayo, Manila rate. OT, yan, bayad po yan, tsaka incentives din. Okay. Alam mo, ito talagang gustong-gusto ko kay lead management Kapag sinabi ni lead management na trabaho, anywhere in the Philippines, ang ibinibigay ay Metro Manila rate, which is Yes, konti lang ang ganyang kumpanya, ha? Konting-konti lang. Parang bilang lang yata kayo sa daliri na ganyan ang ino-offer, sir. Opo. Opo. Bilang lang But anyways, Sir Alfred, maraming salamat sa time and salamat din po sa inyong imbitasyon para sa ating mga kababayan. Po, sir. Sana din po na madami. Okay. Sir Alfred Agustin ng Lead Management Services. Don't forget tomorrow. Sir, anong oras po uli yun? 8 a.m. to 3 p.m. po yan. 8 a.m. to 3 p.m. lang. Okay. So sir, ingat sa biyahe tomorrow, sir, ha? Opo, sir. Salamat po, sir. Okay. Mabuhay po kayo. Okay. Thank you po. Si Sir Alfred Agustin ng Lead Management Services. Naku, nakakatuwang trabaho. 8 a.m. to 3 p.m. sa Peso, Olongapo City. At magkakaroon na kayo ng magandang trabaho with Metro Manila rate and may incentives pa. So ngayon naman, dumako naman tayo. Ito medyo hindi ito basta-bastang balita. Very, very important po ito.
At may nagaganap pong Senate hearing ngayon. Ito po ay nandun ngayon si kasamang Radyoman Uno Grace Mariano. Ito yung may kaugnayan nga sa matinding issue ng nCoV. Ating pakinggan si XL Radyoman Uno Grace Mariano. Grace, magandang umaga. Nagsimula na itong pagdinig ng Committee on Health and Demography na pinamumunuan ni Senator Christopher Bongo kaugnay nga dito sa mga hakbang ng pamahalaan para dito sa novel coronavirus. At halos lahat yung mga miyembro ng gabinete ay nandirito. Si Executive Secretary Salvador Medialdea andito, PCOO, DOH at iba't iba pang mga kinaukulang ahensya. Mabuti pa pakinggan na natin kasi nagbibigay na ng opening statement si Senator Go. Even a key official from the World Health Organization has commended the efforts of this government in responding to this worldwide health concern. Allow me also to take this time to emphasize that despite criticisms, the President believes that this government has acted swiftly and has made timely and informed decisions to protect our country. Gayunpaman, gamitin natin ang pagkakataon ito para makinig at makatulong. Hindi naman po basta-basta lang ang pag-design sa mga ganitong klase ng problema. Kailangang masusi ang pag-aaral at evidence-based po ang ating mga desisyon. Ito ang rason kung bakit tayo nandito ngayon sa public hearing para maintindihan kung ano ang sakit na ito, alamin ang ginagawa ng ating gobyerno at magrekomenda ng mga pulisya upang mapangalagaan ang kapakanan, interes at kalusugan ng bawat Pilipino. Unang-una, ano po ba itong nCoV, acute respiratory disease? It seems like all countries are vulnerable. As of today, at least 25 countries have nCoV cases. What can the government do to step up its efforts and ensure that this virus will not spread here in our country? Though it has lower fatality rate compared to previous coronaviruses like SARS and MERS, what are the risks we are facing? It is important that we understand the problem for us to address it and provide solutions. Nandito ang DOH, WHO, and other health experts to explain this and educate our policymakers and the general public on what exactly we are dealing with. Pangalawa, ano po ba ang ginagawa ng ating gobyerno? What are the precautionary measures the government has been taking since day one and how were these implemented? Sapat ba ang ating ginagawa? At may pagkukulang man, paano natin ito iayos? Pangatlo, ano po ba ang guidelines na mayroon ang gobyerno para maintindihan ng publiko ang mga pulisya ang nakalatag ngayon? Specifically, the President already imposed a temporary travel ban on travelers coming from any part of China and its special administrative regions upon recommendation of DOH and members of the Interagency Task Force. Ano po ba ang epekto nito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga OFWs natin na nasa China o galing China pero umuwi sa Pilipinas ngayon? Paano natin sila mapapangalagaan? We cannot please everybody. The WHO did not declare an outbreak immediately and did not even recommend a travel ban. Despite this, the government imposed the temporary travel ban as an additional precautionary measure to protect the people in our country. Dapat bantay sarado din natin ang lahat ng mga possible points of entry. If public health and safety demand, the general welfare of the Filipino must prevail. Pang-apat, may repatriation plan ba in place na po ba para mailayo sa kapahamakan ng ating mga kababayan na nasa Wuhan at iba pang apektadong lugar? We should also stand ready to assist Filipinos in China who are willing to voluntarily return to the country. We must not only have our facilities ready to accept them, we must also put in place all the necessary support mechanisms and measures not only during the duration of the quarantine but also thereafter. Ang panglima, let us also take into consideration all factors involved that will affect our country. What is the impact of this worldwide health concern to our economy and the lives of millions of Filipinos here and abroad?
as the President emphasized last night, this is not only a concern of the Philippines. This is not only about China. This is a worldwide concern that needs a community approach. Hindi po ito panahon na maging xenophobe. Panahon po ito para magmalasakit sa bawat taong apektado sa buong mundo. I wish to emphasize that we should not be singling out Chinese nationals who empathize with China given that they are going through, but we are putting these precautionary measures in place to protect the country and its people. As part of a community, the Philippine government should be committed to assist other affected countries address this worldwide health concern. Before our colleagues here start asking questions, allow me to take this opportunity to express my trust and confidence in the Department of Health led by Secretary Duque and other concerned agencies. I know that you are all working double time to address this current threat. Not At pansamantala lang po na pong naputol yung ating coverage dyan sa Senado na nagaganap ngayon tungkol nga dyan sa NCOV na ngayon ay pinag-uusapan. Mainit talaga ang usapin ngayon. At siguro ano muna tayo? Pare, hanap buhay muna tayo. Mag-break muna tayo at sa aming pagbabalik, babalikan natin yung Senate hearing. only those who are present here today. Okay na tayo? Sige, let's resume. Kritisismo at reklamo. Pero nandyan pa rin kayo para kampanan ang inyong mandato para sa bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. I would like also to remind everyone of the duties, responsibilities, lines of accountability of national, regional, provincial, city, municipal, and even to the barangay levels of government. We ask our agencies to lay down and communicate their plans properly to better inform and educate the general public and the media about the virus and the precautions that we are undertaking to combat it. Sa oras ng krisis, kailangan maintindihan ng tao ang nangyayari at maiwasan ang fake news. Magtulungan tayo para pakalmahin ang mga tao, huwag na dumagdag sa panik. Yung mga panay dada naman dyan para lang makapagsalita, mga bashers na sumasakay sa sitwasyon para sa pansariling interes, mga taong gusto lang magdulot ng panik, ang mga nagpapakalat ng fake news, kayo ang dapat i-quarantine para hindi kayo makahawa. Sa mga trolls at bashers, pumasok na kayo rito, sumali kayo dito sa public hearing. Pakiusap ko po, tumulong na lang tayo. Unahin natin ang kapakanan, kalusugan at interes ng bawat Pilipino. Sa mga panahong tulad ngayon, ang kinakakaba natin ang magiging kalagayan ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Dapat ay mas magtulungan tayo, magkaisa, magbayanihan tayo para sa ikakabuti ng bawat Pilipino. This is a very emotional issue for all of us, but I appeal to everyone for your cooperation. We have our officials here and our health experts to provide us answers. We are doing this because we care for your families and for our country and the worldwide community. Alahanin niyo po, inuuna ni Pangulong Duterte at ng gobyernong ito ang kapakanan, interes at kalusugan ng bawat Pilipino. Bilang siya ang tumatayong ama nating lahat, concerned po siya sa kapakanan ng kanyang mga anak. Nakikinig ang Presidente sa hinaing ninyo, pero ang desisyon niya ay base na rin po kung ano ang tama at kung ano ang makakabuti sa pangkalahatan. Binabalanse niya ang lahat. That is why we elected one leader. We chose one leader to decide to lead our country, especially in these trying times. Once again, I would like also to assure the Filipino public that the government is doing its best to respond to this worldwide health concern. We are treating this concern very seriously as the very health, safety, and lives of our families also depend on it. So you can rest assured that the concern we have for the Filipino
is the same as the concern we have on our very own families. I would like to acknowledge the presence of our Senate Minority Leader, Senator Drilon. May I ask my fellow senators if they have opening statements? Vice Chair, Senator Binay. Maraming salamat, Mr. Chair. Magandang umaga po sa inyong lahat. Laman ng balita ngayon na nagkakaubusan na ng alcohol at surgical mask sa mga tindahan. Such shortage is a worrying symptom of the panic that has swept over our people in the past week, with the news that the 2019 novel coronavirus has finally reached our shores. Plagues and diseases are as old as humankind. So do the rumors and hoaxes that swirl around them. The digital age, social media in particular, has given misinformation a wider reach. Ang kailangan natin ngayon, a reassuring voice that is able to get itself heard above all the noise and conflicting opinions. Bilang kasapi ng pamahalaan, alam kong dapat maging voice of reason ako. Hindi nagpapadala sa mga haka-haka, hindi nagpapadala sa takot. Ngunit aaminin ko bilang isang ina, isang magulang, nangangamba ako. What we are facing is something new. We do not know how contagious the coronavirus could be or how deadly. Sa ganitong mga pagkakataon, nabubuo ang mga agam-agam at takot ng tao. The primary reason that moved me to file Senate Resolution number 293, calling for an inquiry into our government's response to the 2019 NCOV, is so we can provide reassurances while we have yet to find a cure. At para rin makahanap tayo ng solusyon kung meron pang pagkukulang sa response natin sa threat na ito. Government has to step up. But even now, we are dealing with indictments from the public. Ang pakiramdam ng marami, naghahabol tayo. We are being reactionary instead of ideally being proactive. Dapat inuunahan natin ang mga issue na posibleng lumitaw. Have we identified a viable quarantine facility, or is self-quarantine effective? Are we prepared in the event of an outbreak of the virus? Will our hospitals have the capacity to treat our people? Are we making sure that our response is guided by the desire and indeed the sacred duty of government to serve the people that it represents? Ito ang mga tanong na nais maisagot ng ating mga kababayan. At inaasahan natin na mabibigyang linaw sa hearing na ito. On the policy-making side, I'm also interested to find out whether it will be possible for us to implement a fully funded pandemic response infrastructure. Kung makakapaglatag tayo ng ganitong klaseng whole-of-government approach sa pagtugon sa sakit na may measured response sa halip na tapal-tapal. Mabibigyan natin ang peace of mind ang ating mga kababayan. Dahil hindi lang naman coronavirus ang kalaban natin ngayon. Tandaan ho natin, nandiyan ang problema natin sa polio, measles at iba pang mga sakit. Ang hearing po na ito ay hindi para magturuan, magsisihan. Ang hearing po na ito ay para magsama-sama ho tayong maghanap ng solusyon para malabanan itong problema ng coronavirus. Muli po, maraming salamat Mr. Chair at magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you, Senator Binay. Senator Joel Villanueva will give his opening statement and to be followed by Senator Rizal. Thank you very much, Mr. Chairman. Pagpalang araw po sa ating lahat. Wala pong nag-akala na sa pagsimula nitong taong 2020, haharap po ang ating bayan sa napakabigat na pagsubok. Ngayon, tila naging top basic need ng mga Pilipino ang alcohol at face mask. Gaya ng nabanggit ni Senator Nancy, nagkakaubusan na nga daw po ng surgical mask dahil hindi naman po siyempre sanay sa ganitong demand ang mga local manufacturer natin. Ang taas po ng demand mula pa noong January 12 nang pumutok ang Bulkang Taal at nagtuloy-tuloy dahil na rin po sa coronavirus outbreak. Ang report nga po sa atin, kahit sa mga probinsya, inuuna pa ngayon
na hinahanap ang face mask at alcohol kaysa sa bigas. Karamihan ng mga eskwelahan ay nire-require na rin ang mga bata na mag-face mask. Maganda po ito na nag-iingat at proactive ang lahat. The tendency these days is to hope for the best but prepare for the worst. And this is what we want to achieve in filing Senate Resolution number 291. How we should act, what we should do, where can we go for medical attention and correct information? What can we do about these worries and concerns? We need practical, preventive, curative, and realistic measures to respond to this public health threat. We'd like to put on record and commend the distinguished gentleman from Mindanao, our chairperson, Senator Bongo, for calling this hearing. And of course, our Senate President, Senator Tito Soto, na mabilis na nag-abiso at tumawag ng meeting para siguruhin na ang mga pumapasok din po dito sa Senado ay ligtas at maalagaan ang bawat isa. Mr. Chairman, we wanted to ask a lot of questions and raise a lot of issues. Specifically, for example, sa DOH. Ano nga po ba ang capacity of our 70 DOH-supported hospitals which are already somehow and according to news ay overcrowded na din even prior to the 2019 coronavirus outbreak. Our point is we have limited resources. Kung marami ng patients under investigation or PUIs, San Lazaro for example, hindi na po ba magagamit ang hospital para sa ibang sakit ng mga Pilipino? At yun nga po, magkukulang talaga ang mga personnel, resources at facility natin. Tama naman po talaga yon na mapag-usapan at masiguro natin na may magagawa po tayo at gagawin. At habang tumataas po ang bilang ng mga PUIs, nagkakaroon din po siyempre ng banta sa kalusugan ng ating mga manggagawa sa mga frontline service at mga hospital. We also need precautionary measures at our workplaces. The good thing is that we already passed into law the Occupational Safety and Health Standards or OSH law, thanks to our colleagues present here today. Because under this law, all employers are required to keep their workplaces safe and healthy, not only for our workers, but also for the general public. Let me reiterate that non-compliance with occupational safety and health standards is a crime. Buhay at kalusugan po ng ating mga manggagawa ang nakataya sa pagpapabaya ng mga employers. I'm glad that the Dole family is also here because we want to know from them the extent to which our employers provide information about ENCO, monitor the health of their workers, and provide personal protective equipment or PPE, most especially to our healthcare workers. Other than OSH, we also expect our friends from Dole to urge the private sector to adopt telecommuting for workers whose tasks can be done remotely to minimize possible spread of the disease. Ito po ay ilan lamang sa mga pwede nating magamit para makatulong sa DOH na mapigilan ang pagkalat ng ENCO. Now, as regards to the travel ban, there are some specific issues we would like to raise. For example, since transmission from asymptomatic persons is a reasonable possibility, should the response of the Philippine government be reassessed or be recalibrated? Especially since border checkpoints may be rendered useless if the infected persons are asymptomatic. Ito po yung mga nagbabother na katanungan sa amin at kanina nga po pinag-uusapan ng mga senador dito, paano nga ba makakatulong iyon kung asymptomatic nga? Kung pumasok, hindi naman po sila madedetect. Questions like, are we ready? Binanggit kanina ng Senator Nancy. Kung sakaling mag-repatriate na po tayo ng mga OFWs, how are we preparing for that? Kung meron na po, at dasal natin, wag naman sana. If it happens na may Pilipino na po na magkaroon nitong ENCO, what can we do? Ano ho ba ang economic impact nitong mga nangyayari na ito? Maaaring apektado ang turismo, although we feel na yung domestic tourism ay buhay na buhay pa naman po. Pero alam natin lahat na di hamak na malaki ang nawawala sa atin kung tayo pa ang mamumroblema sa mga dayuhang PUIs. Lalo na kung mahahawa po ang mga manggagawa natin sa mga hotels, restaurants,
resorts, airline at airports, transportation at ang general public. Ito pong mga ito ang ating nais pag-usapan at muli tayo pong lahat ay naririto para makinig, para makiisa at makatulong. Sa bawat isa po na naririto, lalo na sa mga executives na naririto, maraming salamat po sa inyong presensya. Maraming salamat, Mr. Chairman. God bless us all. Salamat, Senator Villanueva. Next is Senator Riza Hontiveros. Salamat, Mr. Chair, at salamat, Sen. Joel. Mr. Chair, I'm in this hearing today not only as a legislator, but as a concerned mother and as a concerned citizen. Bihira lang po ito mangyari, but I do genuinely welcome the President heeding the call to impose a China-wide temporary travel ban. I was one of the first to recommend it. Siguro sa usapin ng public health emergency and preparedness, we should all be on the same side. Ang pangunahing dahilan kung bakit ako nanawagan ng temporary China-wide travel ban, Mr. Chair, is to give time to our local health authorities to properly set up safeguards in our health systems to effectively respond to the 2019 nCoV. Ngayon, nakakalungkot at nakakabahala at the same time na ang pinakaunang namatay sa nCoV sa labas ng China ay nasa Pilipinas. I think this hearing should boil down to one thing. Handa na ba tayo? We don't want our countrymen and women to panic. That's why we have to assure them and answer the most fundamental question. Are we prepared for the worst? At kapag Mr. Chair, kinilala nyo na po ako para makapagtanong, yan po yung patutunguhan ng aking mga tanong. Sa ilalim din ng RA 1133-2 o yung Mandatory Reporting of Notifiable Disease, na isa po akong co-author, na may kinalaman lalong-lalo na sa pagtatalaga ng mga Epidemiology and Surveillance Units o ESUs sa buong bansa natin. Nang sa gayon, kung sakali mang maging malubha pa ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas tungkol sa 2019 nCoV, ay tayo nga ay mas tiyak na maging handa, makapagresponde at magawang ligtas at malusog yung ating mga kababayan. Salamat kaayo, Mr. Chair. Thank you, Senator Riza. All right, at this point, let me lay down our ground rules for this hearing. To have an orderly discussion, we will allow questions from my fellow senators by order of their arrival. Senator Soto, as our courtesy to our Senate President, to be followed by Senator Binay, Senator Hontiveros, Senator Tolentino, Senator Lacson, Senator De La Rosa, Senator Villanueva, Senator Pangilinan, Senator Drilon. Due to our limited time and to give all senators here a chance to ask, we will only allow 5 minutes per senator to propound questions. Answer of resource persons will not be counted in the 5-minute time limit. Kindly approach the rostrum once it is your turn to ask questions. While we welcome manifestations, recommendations, and criticisms in this hearing, we wish to humbly request that we stick to the most crucial topics that this committee needs to address, namely, number 1, the nCoV acute respiratory disease. Number 2, precautionary measures the government is taking. Number 3, implementation of the travel ban. Number 4, repatriation plan. And number 5, the tourism and economic impact. The chairman reserves the right to interject questions. With the indulgence of my fellow senators, before our questioning and statements, we shall first hear the presentation of the World Health Organization, followed by the presentation of the Department of Health. Go ahead, Dr. Rabi. You may start your presentation. We'd like to recognize our Senate Majority Leader, Senator Migs Subiri. Go ahead, Dr. Rabi. Good morning, Chairman Senator Bongo. Thank you for this opportunity. Senate President Vincent De Soto, Honorable Senators, Representatives, fellow colleagues from the Filipino government,
Thank you for this opportunity. While the present, okay, thank you. I will present to you the sequence of how events evolved and the timelines. It's important to understand this, and I will also talk a few things about what we know about this disease. This is a new disease. Many questions are not clear at this point of time. We are working very closely both within the WHO and with international partners to understand this disease better, and we acknowledge the good support we have received from the government of China and its institutions in these efforts. So let me start, and as I go along, I will explain how things evolve. Next slide, please. A very brief update on the number of cases. These were the numbers that were reported to us at WHO yesterday evening. That shows 17,391 cases reported. I like to inform you that the numbers this morning have now risen to 20,438. The vast majority of these cases, in fact 99% of the cases, are within the People's Republic of China and its special administrative regions. Of the 20,000 cases, approximately 2,788 cases are classified as severe disease. The 2019 nCoV acute respiratory disease causes severe disease and can result in death following respiratory and renal failure. However, the number of patients developing severe disease, as you can see, is less than 20% of all confirmed cases. To date, my slide shows 361 deaths reported. To date, we have 427 deaths reported. All of them have been within the People's Republic of China, and one death that was reported here from the Philippines. As of today, there are 23 countries that have reported confirmed cases across the world. Based on this information, the WHO has classified the risk within China as very high and regionally and globally as high. Next slide, please. This shows the timelines of how this situation has evolved. Next slide. On the 30th of December, a cluster of cases of pneumonia of unknown origin was reported in the city of Wuhan in Hubei province, China, to the China National Health Commission. Next slide. This information was conveyed to WHO on the 31st of December, and on the 1st of January 2020, since the cases were concentrated around the Hunan seafood market in Wuhan city, the market was shut down. I want to clarify here that although this is called a seafood wholesale market, what was for sale was not only seafood. At yan po yung ating Senate hearing na nagaganap ngayon, at nandun ngayon si XL Radyoman Uno, Grace Mariano. Grace, good morning. Napapakinggan nyo ay ang kinatawa ng World Health Organization at nagbibigay din siya ng mga karagdagang pang-impormasyon kaugnay nga dito sa novel coronavirus. Kanina, nagsalita na rin si Senator Christopher Bongo na siyang chairman ng komite at sinasabi nga niya na mahalaga din na maging hinay-hinay sa pagbibigay ng impormasyon para naman huwag itong magdulot ng panik. Si Senator Nancy Binay naman, sabi niya, bilang isang magulang nangangamba siya sa hinaharap natin ngayon na novel coronavirus na talagang nakamamatay. At ang sabi niya,
wag nang magsisihan, gawin na lamang kung ano yung hakbang na dapat gawin. Si Senator Risa Hontiveros, ang dinidiin niya, dapat magkaroon ng katiyakan na kaya talaga ng gobyerno na harapin itong coronavirus. At nakakalungkot lamang na sa labas ng China ay sa Pilipinas na i-record yung unang pagkamatay dito nga sa coronavirus. Si Senator Joel Villanueva kanina ay nagsabi nga na nakakalungkot dahil sila yung face mask ngayon at yung iba pang mga gamit para labanan yung coronavirus ay sobra yung demand na para bang minsan mas mahalaga na ito sa iba pang mga pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Itong punong-puno yung session hall ng Senado kung saan ginaganap yung pagdinig at halos lahat ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nandirito, pati yung mga opisyal ng mga attached agencies ay nandito rin. At mamaya magbabalik pa ako para sa magiging resulta ng pagdinig ng Senado kaugnay sa pagtugon ng gobyerno dito po sa novel coronavirus na nagmula sa Wuhan, China. Kasama mo sa Senado, Radyo Man 1, Grace Mariano, Tatak Armen, DZXL 558. Sa iba namang balita, PCSO kumita ng 44 billion pesos noong nakaraang taon. Kasama mo sa balita, XL Radyo Man 3, Silvestre Labay. Ipinamahagi ng pamunuan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kinita nilang 44 billion pesos noong taong 2019. Ayon kay PCSO General Manager Royin Agarma, ang mga nakinabang ay ang Girl Scout of the Philippines na tumanggap ng mahigit na 440,000 piso. BSP o Boy Scout of the Philippines mahigit na 526 billion pesos. Ang CHED na mahigit na 19 million pesos. Dangerous Drug Board 12 million pesos. PDEA 400,000 piso. Philippine Sports Commission mahigit na 429,000 piso at NBI na mahigit 15 milyong piso. Bukod sa naturang mga ahensya, nakatanggap din ang Masbate Provincial Hospital na mahigit 24 na milyong piso, Victoriano Luna Medical Center mahigit 24 na milyong piso at Laura Vicuna Foundation Inc. na mahigit 2 milyong piso. Sa kabila ng kanilang mababang kita ng PCSO ngayong taon, natutuwa pa rin ang ahensya dahil nakapagbigay sila ng tulong sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno at institusyon. Handa na silang tumulong anumang oras sa ating mga kababayan. Nanawagan naman sila sa publiko na tangkilikin ang kanilang mga produkto para mas marami pang mabibigyan ng tulong ang PCSO. Kasama mo sa PCSO, Radyo Man Press, Silvestre Labay, Tatak, RMM, DZXL 558. At maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa ngayong umagang ito. At susunod na po ang RMN News Nationwide. At syempre, ang oras po natin 11:47 sa inyong lahat. Magandang umaga. Ako po ang inyong radyoman Ramcy Tirona. At dito sa Radyo Trabaho, abay walang personalan, trabaho lang. Boss Rod Marcelino at Boss Ramcy Tirona sa Usapang Trabaho sa Radyo Trabaho na... Ayun pala, kadiri ka sa antibac ay bitin. Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing. Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mapakalamansi o lemon, parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebol, tanggal galing ang bakterya. Smart liquid dishwashing, smart ang tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tunay na maipagmamalaki ng Pinoy ang MX3, gawang Pilipino, natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika, mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. MX3, araw-araw tulong para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa mga naghahanap ng trabaho, magpatulong po tayo dito sa may Radyo Trabaho, DZXL. Kung trabaho ang hanap mo,
Dahil sa Radyo Trabaho ng DZXL 558 Manila, may mga nagkatrabaho na. Maraming salamat po sa pangalawang pagkakataon at nabigyan ako ng trabaho ng Radyo Trabaho DZXL. Ang Radyo Trabaho ng DZXL 558 Manila. Sa mga kapwa ko pong nangangailangan ng trabaho, think positive lang po. Meron pong trabaho na nakalaan sa atin, magtiyaga lang tayong maghanap. Kaya, kung trabaho ang hanap mo, makinig sa Radyo Trabaho ng DZXL 558. Baka ikaw na ang susunod na magkatrabaho. Radyo Trabaho, kaagapay mo. Kung trabaho ang hanap mo, trabahong hinahanap mo ay andito na. Dahil hindi lang isa, kundi 2 araw ng pagbibigay ng trabaho ang hatid namin sa inyo. JobQuest.ph, Job Fairs 2020, Trabaho for Everyone. Ngayong February 19 and 20, 2020, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi ay mayroong 4,000 trabaho mula sa 40 kumpanya ang maaaring mapa sa iyo. Punta na sa Tirona Activity Center at maghanap na ng trabahong para sa iyo. Huwag kalimutang bumisita sa JobQuest.ph official Facebook page para inyong makita ang mga job openings. Magpagwapo at magpaganda. Suot ang inyong business attire at damihan ng mga resumes para mas mapadali ang inyong pagkakataong magkatrabaho. Ito ay hatid sa inyo ng JobQuest.ph, Anthea Thematic Events and Exhibit Incorporated sa pakikipagtulungan ng Dole Quezon City, Peso Quezon City, Trinoma and Ayala Malls at ng official radio partner DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. narito ang minimiti mo. Trabaho. Heto na! Ayan na at mas pinaaga pa ang inyong #1 program sa gabi, ang The Road to Holistic Wellbeing. Road to Holistic Wellbeing. Alamin ang mga modernong paraan para sa lunas ng iba't ibang karamdaman. Road to Holistic Wellbeing. Inyo nang mapapakinggan sa bago nitong oras, alas 10 hanggang alas 12 ng hating gabi. The Road to Holistic Wellbeing. Road to Holistic Wellbeing. Kasama ang inyong anchorman, Doc Bong Ramirez. Road to Holistic Wellbeing sa bago nitong oras, alas 10 hanggang alas 12 ng hating gabi, mula Lunes hanggang Biyernes, dito sa DZXL 558 Manila. Ang hirap talaga ng buhay ng naghahanap buhay. Ang aga ng gising, sabak sa traffic, stress sa trabaho. Buti na lang, nandito ang DZXL 558, ang inyong gabay sa hanap buhay. Araw-araw, tutok na sa balita, sa serbisyo publiko, sa komentaryo at iba't iba pa na nagpapagaan ng buhay ng naghahanap buhay. DZXL. Bago sumikat ng araw, sumabay na sa biyahe ng mga balita dito sa DZXL Express. Sa paghahanda sa umaga at pagpasok sa trabaho, nandito ang fresh na unang radyo, unang balita. Kung may problema sa inyong barangay, isumbong mo dito sa DZXL News, Pulso ng Metro. Para sa balitang mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, gabay mo ang RMN News Nationwide. Kaya kahit mahirap ang buhay ng naghahanap buhay, huwag kang mag-aalala. Hindi ka nag-iisa. Laging handang tumulong sa'yo ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Magandang balita mga kasama! Bilang dagdag public service ng inyong DZXL Radyo Trabaho tuwing Miyerkules, handog namin sa inyo kasama ang Filipino inventor na si Alfredo Calendacion ng Alfred Inventions and Healthcare. DZXL, tulong gamutan! Kayo ba ay paralisado, na-stroke, namamanhid o nangingimay ang parte ng katawan at nakakaranas ng iba pang karamdaman? Bakit magtitiis? Kung gusto mo pang humaba ang buhay, subukan ang mga imbensyon at natural na paraan sa pagpapagaling. DZXL, tulong gamutan. Tuwing Miyerkules, handog namin sa inyo kasama ang inyong maaasahang Filipino inventor, Alfredo Calendacion. Punta na sa DZXL Public Service Center alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
4th floor, GCC Complex, EDSA, Makati. Ating tuklasin, alamin at pag-usapan ang sikreto ng masayang buhay at pamilya. Dito lamang sa programang kapartner nyo sa kabuhayan. Usapang May K! Usapang May K! Tampok ang mahalagang usapin, balita at impormasyon patungkol sa beauty, health and wellness. Usapang May K! K for kabuhayan, kalusugan, kagandahan, kagalingan, kayamanan. Anything under the sun, basta may K, okay! Usapang May K! Kasama ang president ng MCOR.net, Miss Cheryl Edman at si Manoy August Vergara. Mapapakinggan mula alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, Lunes hanggang Biyernes, dito lamang sa DZXL Radyo Trabaho 558. Kapartner nyo sa kabuhayan. Mga bagong hari ng kalsada. Dito kayo ang bida. Tulad ng isang artista. Ang mahal ng gasolina, konti lang ang kinikita. Ito ang programang ituturo sa inyo kung paano magkasya ang kita para sa pamilya. Usapang Transportasyon. Usapang Transportasyon. Pag-uusapan tungkol sa modernisasyon sa transportasyon, kaligtasan sa kalsada, karapatan at kapakanan ng mga tsuper at pasahero. Usapang Transportasyon. Usapang Transportasyon. Kasama ang inyong mga transport idols, Bert Swansing, Calando Marquez at DZXL Radyo Man Rod Marcelino tuwing Sabado alas 4 hanggang alas 5 ng hapon dito sa DZXL 558 Radyo Trabaho, RMN Manila. Pamilyar ba sa inyong tugtugin na ito? Ay ang boses na ito. Magandang umaga, mga kabayang tunay. Oh yes! Aarangkada muli sa himpapawid. Here's the man, the one and only, the total news entertainer. It's Neil Ocampo. Kasama pa rin ang tropang Dos Bastardos, Jeje Montonio. Mga anak, oras na para magpaganan-ganan. Congressman Atras Abante. Mga kabayan, parinin na at sabay-sabay tayong magpagayon-gayon. Todo Arangkada Balita. Si Neil Ocampo at ang kanyang gabinete tuwing Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 11. Todo Arangkada Balita. The New Generation. Sa DZXL 558 Radyo Trabaho. Lumipas at magbago ang panahon. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod